Ang video na ito ay nirequest sa kaibigan natin na si Stingray. Ito ay ang F-50 Golden Eagle jet fighter ng Philippine Air Force. Ang Philippine Air Force ngayon ay mayroon tayong light attack fighter jet na tinatawag na FA-50 Golden Eagle. Meron tayong 12 ka-unit sa Philippine Air Force na kasalukuyang ginagamit. Ang FA Fighter Golden Eagle jet ay isa sa advanced na version ng T-50 Golden Eagle. Ay isa itong South Korean supersonic advanced trainer flight combat aircraft. Pero itong F-50 advanced version ito, magkaiba ito sa T-50 dahil ginawa itong full-fledged combat aircraft. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button sa baba, pati na ang notification bell para updated ka sa mga videos na aking i-upload. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Ang FA-50 Golden Eagle fighter jet ay isa itong South Korean supersonic advanced trainer and light control combat aircraft na dinidevelop sa isang Korean company. Ito ay tinatawag na Korean Aerospace Industries. Isa ito sa mga airplane na supersonic na ginagamit para pang-trainer sa buong mundo. Ito ay dinidevelop noong late 1990s, mga 1999 nag-umpisa. Ang pinakaunang flight nito ay noong taong 2002. Ito yung maiden flight niya. Ito ay sinagawa sa Korean Air Force at ito ay sinasama ng Korean Air Force noong 2005. Ang T-50 fighter jet ay maraming variants at klase. Yung iba ay ginagawa ng pang-aerobatic, ang iba naman ay ginagawang pang-combat at gumawa sila ng isang variety na ang tawag ay FA-50 Golden Eagle. Ito ay isang single jet multi-role fighter na minamarket din sa US pero natalo sa ibang competitors. Isa sa pinakadahilan sa pagdevelop ng T-50 jet ay para magkaroon ng trainer aircraft na supersonic para ititrain ang mga Korean pilots bago isasalang sa F-16 at F-15. At ang T-50 ay ito din ang pagpalit sa kanilang lumang mga trainer jets gaya ng T-36 at A-37. Ang program sa pagdevelop sa ganitong eroplano ay pinapangalan itong codename KTX-2 na nag-umpisa sa taong 1992 para gumawa ng isang supersonic na aircraft at hindi ito natuloy dahil kinulang ng funding. Pero pagdating ng 1999, nag-umpisa na naman ang project or program na ito at ang Korean government ay nagbigay ng 70% at ang 17% naman ay galing mismo sa Korean Industries at ang 13% ay galing sa Lockheed Martin. Isa itong malaking US company na sila din ang gumawa ng F-16 fighter jet. Kaya pala ang F-50 kung tingnan mo ay sadyang kahawig ng F-16 dahil ang Lockheed Martin ay kasama nito sa pagdevelop dahil joint venture ito na ang Korean Aerospace Industries at ang Lockheed Martin na gumawa ng F-16. Siyempre magandang eroplano na ito kaya pala ang Lockheed Martin mismo ang naglagay ng ENFAG-67 radar para sa F-50 at ang General Electric o GE, sila din ang nag-provide ng engine kasama din ang Samsung Techwin na nag-provide ng mga parts nito. At dahil sa konsepto na di lang pang training plane ito or pang training aircraft, kundi pwede din ito as a light combat aircraft at dito din lumalabas ang version na FA-50 variants at nilagyan din ito na tinatawag na ELTA ELM-2032. Isa itong Pulse Doppler radar at nilagyan din ito ng mga precision, guided weapon at air-to-air missile at iba pang air-to-ground missiles para maging full-fledged combat jet fighter talaga ito. Kaya ang FA-50 Golden Eagle jet fighter ay isa itong pinaka-advanced version ng T-50 trainer jet. Kaya naging advanced siya na version dahil ang F-50 ay malaki ang kanyang internal fuel capacity. Siyempre, nilalakihan nila para sa malayong biyahe. Noong buwan ng Enero 2019, dinidevelop nila at ini-improve ang F-50 at ito'y tinatawag na Block 10 and Block 20 upgrades. At ang Block 10 ay isang uri ito ng software
para magamit sa Lockheed Martin ENANX-33 Sniper Targeting Pod. At ang Block 20 naman ay para lalong mas ma-improve ang kanyang visual range capability para sa air-to-air mission at sa pagdala nito ng mga ammunition. Ang FA-50 Golden Eagle fighter jet ay may maximum speed na Mach 0.5, kaya matulin din ito, kaya nga tinatawag na supersonic. At noong 2014, ang FA-50 ay officially dinideploy sa Royal Korean Air Force. Bukod pa sa Korea, marami pang ibang bansa na gumagamit ng FA-50 jets. Ang isa nito ay ang Indonesia. Ang Indonesia ay kumuha din, pero ang kanilang kinuha ay ang 16 na T-50 at nagkalaga ito ng $40 million para ipalit ito sa kanilang OB-10 Bronco at ang Mk-50 trainer plane, at nilalagyan nila ito ng weapons para maging light attack aircraft. At ang gusto ng Indonesia ay bukod pa sa trainer aircraft ito, gagawin din nila at gagamitin na light attack aircraft in the future. Ang bansang Iraq naman ay kumuha din sila ng Kai FA-50 Golden Eagle na 24 ka unit para sa kanilang Air Force. Ang kanilang kinuha ay ang advanced version ng T-50, ang FA-50 Golden Eagle, para gagamitin as an attack aircraft. Ang Philippine Air Force naman ay pumili din ng 12 na T-50 para gagawing light attack fighter aircraft. And at the same time, isa din itong trainer aircraft. Ang Department of National Defense ay nag-announce sila sa pagbili noong 2012 ito. At ang funding ay naaprubahan naman sa Congress. Pero pagdating ng June 2013, ang state media ay nag-report na ang FA-50 pala ang kukunin at hindi yung T-50. Gaya ng unang napabalita ay ang napili for the procurement, at pagdating ng taong 2014, si President Noynoy Aquino ay nag-approve para sa payment sa pagbili ng 12 FA-50 Golden Eagle fighter jets sa halagang 18.9 billion pesos. Ibig sabihin, nabili pala itong FA-50 fighter jet sa panahon ni President Noynoy Aquino. Tandaan natin na ang aircraft na ito, na FA-50 Golden Eagle, ay hindi ito basta-basta na fighter aircraft. Full-fledged combat fighter jet ito. At ito yung advanced version ng T-50. Kompleto ito sa armas gaya ng mga air-to-air missiles, ground-to-air missiles at iba pa. At high-tech din ang kanyang mga radar na ginamit, na ginawa ng Lockheed Martin at Tekwin Samsung. Kaya itong aircraft na ito ay pwede din ito makipagsabayan ng mga Russian-made jet na Sukhoi Su-35 at ang Chengdu Jet 20 ng China. At ang Thailand din ay nag-order din sila ng 4 na T-50 ang kanilang kinuha. At marami pang bansa sa buong mundo na may balak umorder ng ganitong fighter aircraft, ang T-50 at ang F-50 Golden Eagle fighter jets. Bago tayo magtapos, shoutout muna sa kaibigan natin na si Hopkins Lopez na nasa Saudi Arabia, bro. Take care, bro. At shoutout din kay Anya Medina, Sunny Yabes, at kay Stingray. Hanggang dito na lang mga kabro. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po.